Hi guys! Kenny here and welcome back. Kamusta naman kayong lahat? I really hope you're all doing well today and of course, sana din safe and happy kayo. Hindi ako makapaniwala guys that it has been more than a week since my last makeup video. Kaya naman today ang gagawin natin is magta-try tayo ng bagong makeup and yung susubukan natin is from a new local brand. Heads up nga lang pala sa inyo guys na yung gamit ko sa video na to is natural light kaya medyo magpapabago-bago yung ilaw. Hindi ako magsusorry kasi hindi ko naman kasalanan kung magbago siya. Kasalanan nung araw yun so siya yung sisihin nyo if ever na magbago yung ilaw natin or yung lighting sa video. Yung brand nga palang susubukan natin sa video na to is called CRAY Cosmetics. This one is a local brand and yung first product na nilabas nila is called HYPERDOT. So according dito sa information card na binigay nila, this product is a long-wearing, multitasking color tint for the eyes, lips, and cheeks. Apat yung shades na meron sila dito guys and according sa kanilang Lazada page, this one retails for 299 pesos each. Okay, medyo dumidilim na po. So, ayusin natin yung lighting. Before we proceed sa iba pang info about the product, can I just say na sobrang aesthetically pleasing ng branding nila. Sobrang millennial and cool ng branding nila. I love it. So, dito sa box ng product, sabi it contains 3 ml tapos 3 years nyo siyang pwedeng gamitan after opening. It is also cruelty-free but in terms of kung saan siya gawa, unfortunately, hindi siya nakalagay dito sa box. Packaging looks like this and for me, I like it kasi lahat ng information about the product nakasulat dito sa box. Nakalagay dito yung ingredients, yung description ng product, manufacture date, everything. Ang kulang lang talaga dito sa box is yung kung saan siya gawa. Tapos guys, ito naman yung actual component ng product or tint. Tapos guys, ganito yung kanyang doe foot applicator. Alam mo talagang pinag-isipan yung packaging kasi even yung stem ng doe foot applicator, it's acrylic. Sobrang ganda ng packaging niya. I love it. And when you look at it, diba, hindi mo aakalain na less than 300 pesos lang siya. Packaging pa lang, panalo na sila. Hindi kagaya ng ibang brands na sobrang expensive, but packaging pa lang, diba, sobrang disappointing na. First color nating swatch is Hot Mess, and this one is a fluorescent pink shade. Dito muna sa guys, sa arm. Ito yung kanyang swatch. Hindi siya yung guys, hot tint na sobrang opaque. This one medyo see-through but pigmented siya. Second shade na swatch natin is called A negative or A lang, I'm not sure. But this one is a terracotta base color. And eto naman po siya kapag ka-sinwatch. Super nice shade. Eto namang hawak ko ngayon is called G-Thanks and it is a moody cocoa shade. And ganito naman tong kulay na to guys. Ayan. Final shade na susubukan natin is Low-Key and this one is a playful coral color. And eto po, wow, super nice ng kulay niya. I love this one already. Di ba tingnan nyo, ang perfect ng kulay? I love it. First color na susubukan ko is si Low-Key. And sa lips muna tayo mag-start. This is how the shade Low-Key looks like on the lips and as you can see, very lang siya, MLBB shade. Ito yung shade na nakikita kong ginagamit ko everyday and parang lang kasi diba, in-enhance niya yung kulay ng lips. Maganda siya kahit hindi naka full on. But this time guys, subukan naman natin siya ng full on to see kung ano yung itsura. Ganito naman siya kapag ka full on sa lips and in fairness, maganda pa din. Tsaka even though light yung kulay niya, hindi siya super duper streaky. Kapag ka malapitan lang, kitang-kita na medyo nagpipick through yung kulay ng lips, but kapag ka naman malayo, hindi siya ganun ka-visible. Formula-wise, it's very lightweight. It's comfortable sa lips. Medyo may lagkit lang ng konting-konti, but very comfortable naman. Tsaka kahit pinapress yung lips, hindi siya nagiging parang flaky or alam niyo yun, nababakbak. So, subukan din natin kung magta-transfer siya. Ayan guys, nagta-transfer siya, but maganda pa ding tignan sa lips. In fairness, maganda yung formula niya ha. Ang subukan naman natin this time is yung shade na G-Thanks. So again, I'm going to start by doing parang blotted lips. Ito naman si G-Thanks on the lips and personally, I'm not the biggest fan of the color. Kasi nga diba, hindi ako nag-orange na lipstick, especially mga ganitong shade, yung parang orangey brown. Formula is good, but ayun nga, hindi ako big fan ng shade. So ang gawin naman natin this time is i-full on natin siya. Super duper pigmented. I don't have any complaints pagdating sa formula niya and pigmentation. Yun lang talaga guys. Hindi ako mahilig sa ganitong shade kaya hindi ko siya ma-appreciate. Kanya-kanya naman tayo ng trip. Nagkataon lang talaga na hindi ko bet yung mga ganitong kulay. Grabe guys, nakaka-stress talaga mag-film kapag katanghali kasi di ba pabago-bago yung lighting. This one is A and let's see kung ano yung itsura niya.
A looks like this on the lips, and for me, I like this one kasi di ba tingnan nyo, very Korean vibes yung binibigay niya. Sa lahat ng shades na sinubukan natin, this is by far one of the best na gamitin kapag ang gusto nyo is yung very blotted or kaya faded or ombre lips. Kasi di ba dark na yung kulay niya, kaya kapag pinocus nyo siya sa center, tapos pinaras nyo yung lips nyo, diba? Ganda niya. Maganda yung kulay niya. Even though dark siya, very wearable, especially kapag light application. Subukan naman natin siyang i-full on and let's see how it looks like. Full on, ganito siya, and grabe, diba? Sobrang nice. I love this color. Especially kanina, diba? Ang ganda ng kulay niya nung ginawa nating blotted lips. Tapos kapag naman naka-full on siya, it looks very sexy, it looks very powerful, and ang striking ng kulay niya. By the way, I forgot to mention na yung mga tints nga pala nag-iiwan ng stain, but hindi naman sobrang intense nung iniiwang stain. Very minimal lang, so keep that in mind. And if ever na mahilig kayo sa mga tints na nag-iiwan ng stain, okay ito sa inyo. Final shade na susubukan natin is called Hot Mess, and this one is yung neon, or no, not neon, fluorescent pink. Kinda scared to try this one kasi masyado siyang matingkad for my liking, but you know, for fun, let's try it. Ito naman si Hot Mess kapag naka-ombre effect, and in fairness guys, even though matingkad yung kulay niya, kapag naman ginawa nyo siyang naka-ombre na effect, maganda, very wearable pa din, and hindi siya masakit sa mata. Nung sinwatch kasi natin siya kanina sa likod ng kamay, akala ko sobrang tingkad talaga niya, as in, putok na pink. But once you apply it sa lips, medyo muted naman siya, and very wearable. I-full on naman natin, and let's see kung anong itsura niya kapag intense or bold. Eto siya kapag full on, and in fairness guys, maganda yung kulay niya ha. Para lang siyang bright red, ganun lang kapag nilagay sa lips. Maganda, very wearable. You don't need a lot, especially kung hindi naman full on sa lips. Parang kahit mag-dab lang kayo ng 4 or 5 dabs tapos i-blend nyo ng finger, okay na siya, maganda ng tignan. Yun nga lang guys, you have to keep in mind na kapag ni-layer nyo siya or kaya kinapalan yung application, medyo nagiging heavy na. This will be the last guys, I swear. Ayoko na mag-film ng mga beauty videos kapag tanghali. Kasi diba very unpredictable yung weather, kaya hindi mo sure kung ano ba yung kakalabasan ng video. Sobrang importante sa akin ang quality ng video. I want it to be super plakado. Especially makeup, diba? Kasi gusto mo talagang makita lahat ng details. Kaya ayun guys, pasensya na po kung medyo weird and hindi cute ang lighting natin today, but promise, yung mga next videos, hindi na ganito. Anyway, this time, subukan na natin itong tint na to sa aking cheeks, and isang shade lang yung gagamitin natin, and that is yung shade na low-key, which is yung lightest. Ito kasi yung feeling kong pinakabagay sa cheeks. So, ang gawin natin is mag-dot lang tayo ng siguro 2 or 3. Ayan guys, 3 yung dinot ko. Tapos, to blend this, gamit ako ng brush kasi nakapag-foundation na ako eh. And, ang intense ng pigment niya guys. Pero in fairness naman guys, it's very easy to blend. Kapag ka-brush yung gamit ha. Tsaka maganda yung kulay na to sa cheeks ha. Medyo napadami lang yung lagay ko and feeling ko ang dilim, so wait. But ayan guys, eto siya kapag ka nakalagay sa cheeks, and for me, I like it. Parang feeling ko lang ang dark ng kulay niya sa camera, but sa personal, it looks nice. Medyo may lakit lang ng konti, kaya I feel like kailangan iset nyo siya ng powder. Dito sa isang side, kinuntian ko na lang guys kasi medyo na-overwhelm ako sa dami ng nilagay ko sa right cheek. Ayan, o diba tingnan nyo, kapag kakonti lang, mas natural siyang tingnan and mas nice. Tapos guys, another thing na na-notice ko dito sa product na to is that medyo nagbibigay siya ng konting glow sa face. It doesn't look dry or matte. Hindi siya flat tingnan. Very natural glow lang yung binibigay nito, which I really like. So, balik lang ako sa sponge na merong konting foundation, tapos idadab ko siya on top para medyo mag-lighten siya. In fairness, maganda siyang i-blend ha, using a brush. But if you're going to use this one and finger yung gagamitin yung pang-blend, I feel like mas okay siya kapag ka-bare skin. Kasi feeling ko kung naka-foundation na kayo tapos i-blend nyo to using your finger, mag-move or kaya mababakbak yung foundation, baka pumangit siya. Anyway guys, this is how my face looks like after using the CRAY Cosmetics HYPERDOT Tint. Formula ng product is really good kasi it's very easy to blend, it's lightweight, and it's comfortable sa lips and cheeks. Pigmentation, kitang-kita nyo naman kanina nung nilagay ko sa face. Sobrang pigmented talaga nito, talagang matipid siyang gamitin. Color selection for me is just okay. May mga shades naman na magaganda, but I feel like it would have been better kung dinamihan pa nila yung nilabas nilang kulay. Pero feeling ko naman in the future, maglalabas pa sila ng ibang shades, but in terms of favorites dito, ang pinaka nagustuhan ko is low-key and sino ba yung isa?
Eto, si A. If you have light to medium skin complexion, okay na okay sa inyo si shade na low-key. Especially sa cheeks, it looks super duper nice. Tapos, eto namang shade na A, actually very universal siya. Kahit anong skin tone, bagay na bagay. And kung mahilig nga kayo sa very Korean lips, eto yung shade na magandang gamitin. By the way guys, if you're planning to purchase this, I suggest na bumili na lang kayo sa 99 sale ng Lazada kasi from 299 magiging 197 pesos na lang siya. Malaki yung masasave nyo, so hintayin nyo na lang yun.